Hi Finchers! Nakita nyo naman siguro sa thumbnail na ang topic natin today ay tungkol naman sa pag-setup ng cage para sa cannery. Very recently lang kasi ay naka-acquire na rin ako ng isa sa mga ibon na nabanggit ko noon na gustong gusto kong maidagdag dito sa aking ibunan. Inaamin ko naman na first time ko mag-aalaga ng mga cannery, kaya excited talaga ako makapag-setup ng breeding cages para sa kanila. Huwag na natin patagalin at simulan na natin. At bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo yung mga nakuha natin ng mga ibon. Marami kasi ang klase ng mga cannery, pero meron ako ditong isang variegated na cup at isang pair ng red factors. Marami na akong iba't ibang uri ng mga finches na alaga dito sa aking ibunan, pero ngayon lang rin talaga ako sasabak sa pag-aalaga ng mga cannery. Kaya parang tinuturing ko na rin ito na milestone para sa mini fincher aviary. Ito rin ang dahilan kung bakit ibang klase ng cages ang isipan kong gamitin para sa kanila. Ang mga cannery ay buong taon naman nagbe-breed, pero usual breeding season talaga nila ay yung mga burr months. Kaya nga tamang-tama lang na ngayon ako makapag-set up para may ilang buwan pa sila para makapag-adjust sa kanilang mga kulungan tsaka sa kapaligiran bago sila magsimula mag-breed. Actually, ang sinasabi ko na klase ng cages na gagamitin ko para sa mga cannery ko ay yung European style na mga breeding cages. Kung nanonood kayo ng mga vlogs sa mga mag-iibon na taga-ibang bansa, lalong-lalo na yung mga taga-Europe or minsan din yung mga taga-US, ganito yung makikita nyo na setup nila. Ang mga cages na ito ay may mga plastic parts kaya lightweight pero matibay. Ito ang preferred nila sa ibang bansa, lalong-lalo na pag indoor yung mga aviary nila at kadalasan na ginagamit sa mga lugar na malalamig para mas kontrolado yung temperature. Shoutout nga pala sa The Bird Haven PH kung saan ko nakuha ang mga cages na bubuuin natin today. Kung kailangan nyo ng mga ganitong klase ng mga cages o mga imported bird accessories, hanapin nyo lang ang shop nila sa Shopee o sa Lazada para maka-order din kayo. Okay, so dalawang types ng cages itong i-assemble natin at ipapaliwanag ko na lang ang mga features ng mga kulungan na ito habang sineset up natin sila. So unang-unang kailangan gawin ay ilatag ang mga parts sa mga kulungan para ma-check muna kung kumpleto at saka para tuloy-tuloy rin tayo. Simulan muna natin dito sa itim na cage na may dimension na more or less 25 by 13 inches. Well, para sa akin, saktong-sakto lang ang ganitong size sa isang pair ng cannery o finches. Ang set na ito ay may kasamang dalawang plastic perches, 4 na food container, 2 water container, poop tray, at isang wire divider para pwedeng hatiin sa dalawa ang cage. Sa itsura pa lang ay mukhang napakadali namang i-assemble ang cage na ito, kaya subukan natin siyang gawin nang hindi nagagamit ng instruction manual. Collapsible siya kaya madali ring itago kung sakaling wala na kayong ilalagay na ibon at kung gusto nyo munang itabi ang cage. Napansin ko rin na hindi masyado hassle ang pagbuo kasi puro snaps lang siya. Kaya hindi mo na kailangan gumamit ng mga screws o mga tools para i-fasten ang parts together o kung kakalasin nyo later on. Mapapansin nyo rin na ang paanan ng cage ay ganito ang itsura. Ang purpose kasi niyan ay para kung marami kang ganitong type ng cages, madali siyang pagpatong-patungin, maglalock siya at saka secure na hindi malalaglag. Ang mga European style setup kasi ay napaka-organized at malinis talagang tingnan, lalong-lalo na kung pare-pareho yung type ng cages. Ang mga tagiliran naman ng cages ay may cover na plastic. Sa ibang mga breeder kasi ay mas gusto nila na hindi nagkakakitaan ng mga magkakatabing pares para mas less ang distraction, mas mabilis ang pair bonding, tsaka mas maganda ang production ng mga itlog. Pero isa sa magandang feature ng cage na ito ay pwedeng buksan ng isang side nito para pwedeng mag-extend ng haba ng kulungan at dugtungan pa ng kahit ilang pang tuloy-tuloy na cages. May kasama rin siyang plastic cover na optional gamitin para matakpan din yung likod. Ako naman, baka gamitin ko ito para mas kitang-kita yung mga ibon sa white na background at para na rin hindi madumihan yung pader sa likod ng kulungan. Pag nabuo na ang cage ay isunod na natin yung water container na very ideal para mapanatiling malinis ang tubig nila
Tapos yung 4 na food container na okay rin para pwedeng 4 na klaseng pagkain ang sabay-sabay na ibigay sa mga ibon. Pwedeng isang container para sa seed mix, ang isa naman para sa grits, isa para sa soft food, at isa naman para sa gulay gaya ng carrots o pechay. Then may poop tray na rin ito at saka isang wire divider para kung gusto nyo dalawang pares ang isa lang sa cage na ito o kung gusto nyo munang paghiwalayin yung magkapares habang kinukondisyon nyo sila. Pero dahil katulad ng ibang mga ibon na kailangan ng space para makapag-exercise, hindi ko na lang muna gagamitin ng divider para mas makalipad-lipad naman sila. Ngayon, assemble naman natin itong isang puting cage. Halos pareho lang din naman ang pagbubuo nito dun sa unang cage na ginawa natin. Ang difference nito ay isang buo ang plastic na likod at magkabilang tagiliran ng kulungan at wala yung nabubuksan na side. May mga butas rin na abang ang mga plastic parts na ito para may mapagkakabitan ng mga perches, nest box, at iba pang mga bird cage accessories. At katulad nung isa, may kasama na ang set na ito na 2 wooden perch, 2 water container, 4 na food container, poop tray, divider, at saka isang nest. Puro snap-on lang din ang pagkakabit nito kaya mabilis lang buuin. By the way, sa mga ganitong klase ng cages, may mga ibang naglalagay ng ilaw sa ibabaw para mas maganda tingnan at lalong-lalo na yung mga indoor ang ibunan dahil minsan hindi pumapasok yung sinag ng araw sa loob ng ibunan nila at para makaranas naman ng liwanag ang mga ibon sa umaga. Ilaw rin yung ginagamit para may konting pampainit para sa ibon, lalong-lalo na pag maginawang panahon. Pero dahil sa labas ko naman ilalagay itong cage na to, hindi ko na lang muna lalagyan ng ilaw ngayon. Siyempre sa pagbe-breed, kailangan mo rin ng nest para sa mga breeders mo. At hindi katulad ng mga finches na mas gustong nangingitlog sa mga nest basket o nest boxes, ang mga canary ay mas sanay mangitlog sa open na nest. Meron ako ritong 3 klase ng canary nest para makapag-eksperimento rin at makita kung ano mas gusto nilang gamitin sa pangingitlog at saka mas effective. Ang unang nest na ito ay ang pinakasimple at may metal na hook na pwedeng isabit sa loob ng cage. Ito namang isa ay kapareho ng isang nest, kaya lang mas malalim siya at saka gawa sa plastic. At ang pangatlong nest option ay kinakabit sa labas ng cage para mas maluwag sa loob ng cage, madaling silipin ang mga itlog o inakay, at less stressful para sa mga ibon. Lalagyan ko na rin ng nesting material holder sa loob ng cage para may mapagkukuhanan sila ng panglatag nila sa kanilang mga pugad. Ayan, at ready na ang cages natin kaya linagay ko na rin yung mga ibon sa loob. Sana ay matutunan ko tsaka maging successful rin ako sa pag-aalaga ng canary dahil ang ganda naman talaga yung tingnan yung mga ibon na to tsaka lalong-lalo na pagka naririnig nyo na kumakanta yung mga cock. Sa ngayon ay aaralin ko muna ang proper care at breeding ng mga ibon na to at syempre sa future gagawin ko rin ng episode para pag-usapan naman ng canaries. Bago tayo magtapos ay gusto ko lang magpasalamat at mag-shoutout kay Sir McCoy, Sir Elias at saka kay Mr. Villalon. Kung nagustuhan nyo ang episode na to at yung mga past episode ko dito, please like, share at subscribe na rin. Hit the notification bell na rin para malalaman nyo pag may bago kong in-upload. Maraming salamat at saka see you next time.